into, I'll put a conscience or a alter ego to Juan Luna? This is under the tradition of the Broadway musical Jekyll and Hyde. So I just decided to have an element of surprise in the beginning, under the guise of friendship in the beginning, and then eventually na-explore na yung dun sa storya na isa lang pala sila. Kasi in the beginning parang confident niya lang yung si Juan na namesake niya na nakilala niya sa barko. Pero eventually mag-unfold yun na isa lang pala sila kasi parang nangingi siya ng tulong, parang wala siyang inspiration doon sa pag-paint ng espolarium. So may nakilala siya sa barko kasi si Juan Luna was a sailor before he painted espolarium. Yes. We didn't even know that. Yeah, so in the beginning nasa barko sila. Tapos may nakilala siya doon, nakapangalan niya, akala niya friend niya. Pero as we all know, later on, di ba, when Juan Luna killed his wife, the defense was actually insanity. So there is well, I just presume that there is a dissociative personality disorder si Juan Luna. May split personality. One for the country, one for his personal problems. Kaya nilagyan ko ng dalawa kasi madalas tayo nag-iisip kung we know for a fact na dapat bayani rin si Juan Luna kapantay ni Jose Rizal. After all my research, yes, this is true. But you know, ang American regime kasi nag-sponsor sila ng mga heroes na dapat lang maging hero. At isa na nga doon si Rizal. Kaya lang, kung na-inspire at nag-ignite ng revolution, yung Noli Me Tangere at El Filibusterismo, yun yung ipapakita dito sa play. Na nag-ignite din ng revolution, yung espolarium, yung Parisian life, yung iba pa yung mga painting. Kasi there is this so-called Luna Code na ipapakita doon sa tula. Nauna pa yung Luna Code sa Da Vinci Code. No, so That's nice. na-hype lang yung Da Vinci Code. Pero ito, hindi ito fictional. Totoong kumalat ang mga larawan ng espolarium at ipinamahagi ito sa mga katipuneros at nag-ignite din yung revolution when Andres Bonifacio explained to everyone kung ano yung representation ng bawat isang character sa espolarium. But historically, he was really a sailor for a while. Or Yes, in the beginning, yeah. It was Okay. Yeah. Na-board siya sa barko, siguro hindi siya nakatadhana na maging marinero. Sa isang trip niya, nag-iisip-isip siya, may nakausap siya na imaginary friend lang pala niya. Siya pala din yun. Pero hindi yung ipapakita sa simula ng tula. Ang ipapakita doon sa simula ng tula, parang magkaibigan sila, nagkakilala sila sa barko at nangingi ng tulong si Juan Luna sa pag-paint ng espolarium. Pagkatapos marami silang confrontation kasi habang pinipaint nila yung espolarium, yung si Juan na piniplay ni Patrick, very literal lang yung interpretation niya doon sa mga characters. So nagagalit si Juan kung nag-aaway sila. Hindi ganyan dapat. Nagtatalo yung utak nila, pero eventually, marirealize ng audience na ay isa lang pala sila. Parang pareho pa lang nanggagaling yung sa utak ni Juan Luna. But it's a very good rendition of the creative process. So nakakabilib. So that part I like it. Yes, there are a lot of well, we know our demographics, so I was thinking, is it possible for us to be profound in this particular venture? Kasi nga, we always cater to the young, to the students. Kaya lang, naisip ko na for the past 16 years, parang parati na lang ganun comedy, romance, spectacle, etc. Parang sabi ko, hawak ko na yung audience ko sa leeg. Kaya pwede na ako mag-offer ng malalim na katulad nito. And we had open rehearsals this past days. Yesterday, we had a lot of people watching here. I saw it now on Facebook. Yeah, nag-announce pagkatapos ang daming dumating. Kasi nga naman,
pinakamagandang pagkakataon yun dahil makikita nila up close, no? Yung mga nagsiganap. Pangalawa, libre pa. So, ang daming theater fans na nagpunta dito, napuno kami. And you know, I also opened the studio for the rehearsals because I want to have a feel kung ano yung, kung magigets ba ng mga bata. Yung gano'n na dalawa yung Luna, pagkatapos nakikialam yung isa sino ba to, talaga bang nung nag-paint si Luna may tumulong sa kanya kasi baka gano'n yung mga in-underestimate ko pala yung talino nung young audience kasi sa sobrang lipanan na sa social media at saka ng YouTube, etc. Napakalalalim na rin ng mga plot na alam nila. Kaya lang, pilit nga tayong ginagawang tanga ng telenovela. Kaya sabi ko, kailangan tumiwalag ako doon at kailangan magpakalalim kahit na bata yung audience ko para naman lumalim din. At alam ko, gusto nila. Kagabi, naintindihan nila lahat eh. Kasi I asked them after the ride. Lahat sila, alter ego po yun. Hindi po yun friend, alter ego po. Naintindihan po namin, siya po yun, utak niya po yun ang galing na. Very literal naman, sinabi rin doon sa kanta na ako, etc. So, isang malaking challenge on our part because it's quite rare for us to be profound in our aesthetics, and especially the elements, yung aesthetics. Medyo ang ginawa namin this time, kumpara doon sa mga nakikita nyo before ng mga plays, montage lahat. So hindi chronological yung historical data, pero meron kaming AVP na bumabalik-balik. Kasi ang thought naman ng tao hindi naman chronological. And yung play kasi lahat yun nasa thoughts ni Juan. Okay. Paano sagot Very ko? good.